Hi guys! This is Ryan and welcome to RR's Life. Welcome back to my channel guys! For today's video, gagawa tayo ng isang dessert para sa mga chocolate lovers na hindi kailangan ng mga mamahaling ingredients. Ito ang dream cake. Kaya kung interesado ka sa mga videos ko, don't forget to subscribe, like, share, at i-click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. So let's start cooking!